What's up mga aji? Yun na nga. Pasensya dun sa bagong upload, yung mga shoutout habang nagsasalita ako. Yan, lalabas na lang yung shoutout dito. Yun nga, yung nilive namin, yung mga hindi nakapanood nun, yung binura ng YouTube, yung kay Kadagit natin, kay Boss Ryan. Yung summon niya na rare color, yung summon natin na pumatay ng isang jumbo ba yun? Saka isang ano yung laban nun? Gabaldon. Yung Gabaldon, saka Masbate niya. Ang ganda ng laban. Nagkataon lang talaga na nalimutan na lagyan ng warning yun, yung live. Pero ganun pa man, 1 week na hindi makapag-upload si Boss Ryan. I-re-upload na lang yun sa mga hindi nakapanood. Tapos yung mga nagsasabing hindi match yung laban namin. Match po yun, boss. Nagkataon lang talaga na may gagambang mas maliit yung sa kanya, may gagambang mas maliit yung sa akin. Na talagang hindi namin mapagpares. Kasi ginagawa naman namin yun para sa inyo. Mabigyan namin kayo ng magandang content. Kaya pinagtatapat pa rin namin kahit ganun pa man. Yung in-upload ni boss, yung sa kanyang side yun, yung panalo siya. Meron din naman sa akin na panalo din ako. Yun, i-upload ko dito. Ang meron dito sa video na to is yung Gabaldon na pula. Sa yung Gabaldon ni boss na dilaw. Ang ganda ng laban, panoorin nyo. Saka yung pa pala, shout out doon sa kaibigan ng misis ko. Pinunta namin ng Pansol, nakisabay lang ako, nakalibre ako. Yung nag-birthday, sina Jane, Joy, Lai at Sheika. Shout out sa inyo. Kay Enzo, yung pamangkin ng misis ko, napakakulit. Yan, shout out sa iyo. Yung magkakapatid na babae. Yan, shout out sa inyo. Tapos yung pa, Boss Ryan, sabihin ko na sa inyo, hindi madali yung ginagawa ni Boss. Napakabait na tao, tinutulungan niya yung mga nag-uumpisa pa lang. Katulad din ang gagawin ko, yung mga gustong mag-vlog, yung mga gagamba o mga ano pang creepy crawlies dyan, supportado kayo ni Gagambino. Basta gawin nyo lang yung nagpapasaya sa inyo. Much love and respect, guys. Yun, panoorin na natin yung nandito. Yun mga Aji, tayo naman nakakok ng stick ngayon. Laban natin yung Gabaldon ko na pula. Tapos dun sa ano ni Boss Ryan, Gabaldon na kulay dilaw. Dilaw. Pero sa akin kasi hindi ko tinatawag siyang Gabaldon, Tagalog lang talaga. Yun lang. Mga Aji, tapos natin. Tapos, okay na lang natin, sir. Ay, ganda ng laban. Ganda ng laban ka, G. Tumakboy sa akin. Yung sa akin yung napatakbo. Tumakbo yung ginamba natin, tumakbo yung pula. Kuluntoy. Kuluntoy yung pula. Kuluntoy yung pula. Laki ng tama mga kadagit, oh. Tingnan mo. May katis din yung sa kanya, may katis din. Ito yung sa akin, nasa baba. Paano nga, sir, yung pula, sir? Malakas pa yung sa'yo, eh. Maganda-ganda laban pag Gabaldon pa, eh. Mas maganda yung laban sa Gabaldon, kaysa dun sa mga nauna. Kuluntoy po pareho. Yan na. Mga G, yung sa kanya, yung dilaw, parehong nanghina. Ito yung sa atin, pula. Gusto mag-retire na lang sa akin, oh. Hindi na Wala na, makapaglakad. makatras na. Mga G. Yan. Lumpo na yung sa akin. Uy, kumakagat pa yung pula, kumakagat pa yung pula. Ito yung sa kanya, mga G, oh, yung dilaw. Yan. Ang laki tignan dito ka, G. Kadagit, ayan, oh. Yan, nakakalaki yung gagamba dito. Ang ganda ng cellphone ni Gagambino. Naka-iPhone pala siya. Tapos, meron siya. Ang tawag dun, pre? Lens, parang May lens siya na nilalagay para mas gumanda at luminaw. macro lens. Ayan, supportahan nyo sana si Gagambino. Yun, salamat. Dito Lahat ng sa, subscriber ko, mag-subscribe din kayo kay Gagambino. Oy, salamat. Kadagit house tayo ngayon, patay yung gagamba ko. Atay, gagamba ko kamo. Oy, nalaglag sa akin, Kadagit. Yun, sinusundan pa, inahabol. Talo sa akin, Kadagit. Yung magandang laban. Talo sa akin. Yan mga Yun. G. Ito yung kay Boss Kadagit natin, yung dilaw. Natalo yung sa akin, Kadagit. Oh, wala na. Pero maganda yung laban. Yan, parehong magre-retire na to. Papakawalan na siguro namin to. Kadagit, pagkatapos. hindi na namin pa ano to ilalaban kasi baka buray na YouTube. Masyado na mahina yung ating gagamba.
Yan. para ipakita. Kaya ako napapansin nyo sa vlog ko, pag may ginagawa akong maganda-ganda, narinig yung isa yung maganda-ganda, binibentot ko yun, hindi ko na pinapakita sa video kasi buburahin lang eh. Sayang naman. Ako napapansin nyo yun. Yun.